Ikaw na, kayo na guys. Kayo na guys, kayo na. Okay. What about the rice? It's of course rice. Oh, you got a mango on rice. Yeah. Yeah, I wish you're here. Gusto ko talagang makamit ng viewer na andito. Good morning, Philippines! Yung puti-puti dahil sa mga yung sabon na nilagay ko. So, pati dito din. My neck, eto, okay na siya. Nahihil na ito siya, guys. Okay na, pero meron na naman dito. O, kita. Oh my God, ang kati. Ang kati-kati ko, guys. Ang kati ko. Itong buhok ko, hindi ko sinudlay. Hindi naman ako magsudlay every morning. Yung kamay ko, guys, oh, nagkakubal. Grabe lang yung kubal. Masakit pa siya. Dahil yung lawnmower, dapat talaga ganituhin kasi mahirap i-maneuver ba yung lawnmower namin. Easy tuyok lang kasi mahal kasi yung easy na tuyok lang. Kahapon talaga guys na ano ako guys sa lawnmower. First ever time ko yung ginawa the whole yard. Ay, andito ako dahil ipakita ko sa inyo kung ano yung nakita ko sa tindahan. Galing kami ni Tami sa the other day that was the other day, that probably last week, you see, na nagpadala kami ng pera sa winner. Ito yung nakita ko sa Jumbo Jack. Ito yung Jackstone man ito sa atin. Oy, Jackstone. So, nakita ko ito sa Walgreens. And I'm so happy because, oh my God, this is my childhood. Yung bata pa ako. I'm sure tayong lahat naglaro ng Jackstone sa mga bata pa tayo, di ba? Ito yung, oh my God, Jackstone talaga siya, guys. Pero, dalawa-dalawa lang siya. Okay. Dalawa-dalawa. 1, 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10 ba yun? Nakalimutan ko kung ilan yung ganito yan, Jackstone, oh. Hala, dikit pala ito. Okay. Okay, ito. Okay, guys. Jackstone tayo, guys. Hala, na-miss ko ito, guys. Hala, diba? Pag matapos mo na sila lahat, kung makuha mo sila lahat na dapat may action ka, ganito, ganyan. Hala, tignan mo si Roxy. Nagtataka si Roxy. Ang laki naman ito, guys. Oh, ang laki ng mga oh. Diba sa atin, maliit lang. Ang hirap kunin kasi Okay. Dalawa dapat same color. Hala, oy. Dapat same color. Hala, oy. Ikaw na, kayo na guys. Kayo na guys. Kayo na. Okay. Okay. Ako. Ang ito ngayon. Si Bing Yap ito ha. Si Bing Yap ito para kay... Okay. Hala. Okay. Si naman ito naglalaro. Sina Beth Wilbanks. Hala, that's not your toy, Roxy. Okay, hindi marunong si Beth Wilbanks. So, sino pa ba yung nagko-comment na memorize ko? Si Josephine Latimba na naman ito. Dalawa yung ko kasi mahirap naman kung kayong lahat. Okay, bahala na si Batman. Okay. Oh my God. Okay. Oh my God, ang galing ni Josephine Latimba, ha? Oh my God, ang galing. Galing kong sumayaw. 4. Dapat the same color or, same color. Bali, kapag nakuha mo na yan lahat, ganyan. Ang lisod, ang hirap. So, ganito na siya. Ganito, ano ba yung mga action noon? Ganyan. Ganyan. So, yan. Ito yung laro, guys. I'm excited with this. Yeah, I love this game. Yung Chinese garter, yung lastiko. Diba sa Pilipinas, yung lastiko, gawin mo yung lastiko, itie mo, and then you have to look, and then you have to take the one, check. Lastiko. And then, may iba pa rin yung larong lastiko na ganito. Pung, dapat mo sila, itanday ba? Katatapos ko lang pala nagluluto para sa mukbang. And the door is open. I-open ko lang itong mga door para yung amoy ba? Yung dried foods.
ilabas. Hindi naman siya hindi naman siya maamoy na baho. Maganda yung amoy niya. Pero punta tayo sa taas kasi magre-ready para sa mukbang, and also I'm gonna sit down filming later. I have to change also kasi maraming sabon. Ang daming sabon dito sa suot ko. Kitang-kita talaga kasi yung mga sabon puti-puti. Nawala na nga yung sabon dito kagabi kasi na-transfer. So, yun. Parang, ang ano ba ng life? Hindi ko maintindihan. Parang ang mingaw, di ba? Quiet tayo. Ito yung life ko. Very quiet. Walang asawa, walang... Pero anyway. Na-open up after this, guys. Mag-film ako ng vlog. Mag-mukbang. Ay, tapos na, guys. Ganito lang yung look ko. Init dito sa taas. Mukbang ako, guys. And then, I will talk to you guys later on. So, hi, Rox! Ang bango ng niluluto ko, oy. I have to eat lunch na. Buti na lang. Oh, kausap ko pala yung asawa ko. Sabi pa, hindi daw siya makapunta dito Monday. Sabi ko, okay. Hindi, wag. Hindi naman ako nangangailangan. Sabi ko, okay. Na-shock at all. Tawagan ko ulit yun. Para, anuhin ko siya. So, yan. Ang sarap ng guys. Sana nakikita niyo. Baka bukas, guys, itong mukbang. Bukas ito. And, yeah, so, maglaro ako. And then, naghintay din ako ng package. I ordered something online. Yes, I did for gaming. And because I'm very serious about this gaming, so I ordered Elgato for gaming for, you know, yung tawag nito. Hindi ko ito suotin. Yung isa yung suotin ko. Andito pala yung dalawa. Hi, dalawa. Dalawa, tatlong suba. Kulang pa. Dalawang suba. Kulang pa. Misty, you don't eat breakfast, so I'm not giving you treats. Nothing. You have to eat your dindin. Go eat your dindin. Silencer naman. Yay! Nakabili na ako ng Elgato. Oh, pang-live ni, kaya kasi gusto ko nang mag-live sa YouTube. Naglaro pa kayo palagi ni yung mga Bisaya kasama natin. Alam nyo guys, kung makapagsalita itong si Roxo, sabihan na ako, Mama, bakit ka laro ng laro? Hindi mo na kami sinasamahan. Palagi ka na lang sa laptop mo, Mama. Gimamang imong mamang. Mamang. Hello, baby. Yes, baby Roxy ko. Siya, mitika. And ito siya, Elgato HD60S. So, yun siya. And yun, I'm excited to use this today. And yun siya. Ang nakaganda nito is yung ang box ba? Ang ganda ng box ng Elgato. Tingnan natin kung ano ang andito. Elgato, ito yung maliit na Maganda talaga siya, guys. Yep, ito siya, Elgato. And ano ba ang andito? Meron siyang, of course, manual. Elgato kung ano yung gawin mo, kung hindi mo alam. And I think it's DMI. And HDMI at saka si USB-C to USB. Ito siya. And then, HDMI ang andito sa gilid at saka kung mag-charge ka at naglalaro, pwede mo ring ma-charge kasi dalawa yung andito sa, ba't sobrang puti? At kasi HDMI dito and then itong charging lightning cable. Trial, let's see if it work because, oh my god, where is the HDMI? May pusa doon guys, hindi nila nakita. Diyan, hala, nakita ni Roxy. Patay. Nakita ni Roxy yung pusa. Roxy! Hey, no digging! Roxy! Hey! Roxy!
Roxy! Roxy! Nagdidig siya. Roxy! Mga buang jining iro aba. No digging ha. Look. What did you see? Come, let's go in. Come in. Drink water. Misty, don't snip her hiney rocks. Misty, no. She's drinking water. Uy, mabuang lagi ba? Yan. Yan yung poison ivy effect. Hindi lang yan, marami dyan sa tiyan ko. Kate. Sana mawawala na. Last year, it's been like, oh my God, like 1 month. Don't jump. Ay, nako talaga, Rox. I know what you're trying to tell me, Rox. Hala, uy, alas 8 na pala, guys. Alas 8 na, Rox. Hindi pa ako nag-dinner, Rox. Tignan nyo yun. Tignan nyo. Ano na? Ano nang balita ngayon? You cannot go out when there's cat outside. You make the cat crazy. Okay, there's a cat outside and the cat is go crazy if you keep barking at her or him or whatever. Okay, you cannot go outside and bark the cat. No. Kaluka talaga. I know yung ngit. Ay, kaginoo ko tabangi ko. What is the problem? What is the problem now? What is it? Look at your teeth. You have a nice teeth, mates. You have a white teeth. Yeah, you have to drink water, baby. You have to drink water, my love. You have to drink water. I need to cut your hair again. Your hair grow fast, my love. I know. Alright. Yeah. What do you eat? The one that I did cook for mukbang. Which was? The mungo, spinach, and then dried fish will mix with it. And the eggplant I got. The eggplant I'll do it tomorrow. Because the mungo is filling. Yeah. What about the rice? It's of course rice. Well, you got the mungo on rice. Yeah. Yeah, I wish you're here. Yeah. It's just dried fish, honey. It's mukbang for dried fish. What the heck? You will probably eat it with dried fish, right? Probably not. Oh. Marami akong iniisip, guys. And, yeah. I know natural lang ito sa mag-asawa na mga ganito, pero yung feeling ba na basta nangyari lang ito dahil dito na ako for a year mag-isa, hindi ko siya kasama. So yung mga naramdaman ko at mga iniisip ng utak ko naghalo-halo na ba? Oh my God, itong itchy part lagi ba? Yun. Anyway guys, ang sarap lang ng ano ko. Itong nakakabusog talaga siya. Hindi mo na ako matutulog kasi alas 9 na. Ng gabi. At ano pa ako ng laro. Malaking tulong sa akin talaga yung time ninyo guys, yung mga comment ninyo. At yeah, so laking tulong sa mga sa Facebook, sa Instagram. Yeah. Salamat sa inyo talaga. As in, kahit hindi ako makareply palagi sa Facebook, pero nabasa ko yung iba,
kapag nabasa ko, mag-reply naman ako. Pero thankful pa rin ako guys dahil sa time na nilaan ninyo ba sa pagbigay ng time sa akin. Gusto ko talagang makamit ng viewer na andito. Alam ko si Vicky, nandun siya sa Connecticut. Sana ma-meet ko siya. Pero ang hirap kasi kapag mag-meet at saka hindi ko kabisado. Alam nyo naman, hindi ako nagda-drive ng kahit saan-saan. Hindi ako kabisado na mag-drive, na i-meet. Gusto ko talagang i-meet si Sis Vicky, pero Sis Vic, gusto talaga kitang i-meet. Parang takot ako mag-drive dyan sa inyo, at saka hindi rin ako makatagal dahil mayroong aso. But anyway guys, i-in ko na tong video na ito, and salamat sa inyong time again. And I will see you tomorrow. Yeah, bukas na lang tayo guys. Makita-kita tayo bukas. Bye. Good night guys. Yeah, so